been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. So much. Ayan, meron po kayong mga shows pa aside from pag-loving or mga shows na dadating? Exclusive kami dito sa Ihawan. So, makikita niyo kami dito Thursday, Friday, Saturday. Malamang. Malamang nga dito. Oo, regular. Almost regular po. Oh. Welcome din sa mga bagong dating. Yes, welcome na ako. Naningil ka na ba sa entrance? Hindi pa. Hindi pa. Mamaya na. Hindi Mga siya. kaibigan. So, sina Kuya Jeffrey and Ate Michelle, almost regular pa sila nag-acoustic dito sa Ihawan sa Kawayan. Every Thursday, Friday, Saturday. Ayan. In fairness na okay na rin yun. Kasi in fairness, si Ate Michelle yung boss niya manipis na manipis lang. Parang chipmunks lang. Hindi parang angelico naman. Chipmunks agad? Oo, agad. Oo. So may mga shows pa kayo? Wala na po. Dito na lang. Ikaw, Ate Michelle, meron kang separated shows? May mga weddings or birthday. Si Ate Michelle, Graduation. Meron po, ate. Graduation. Sa graduation meron po. Pwede din. Okay. Lahat ng racket. Oo, lahat ng racket. Parang ikaw, lahat sa Mukha na akong racket. So, ang tawag sa akin, Mother Rocket. Oo. Oo. Lahat yung pinapasok. Speakers kasi yung mukha ko parang racket. Oo, raketa talaga. Oh. Aray. Ayun. Oo, lahat talaga ng racket dapat pasukin natin basta legal. Siyempre, kailangan talaga yan. Pero pag maligal ayaw mo na.
Siyempre illegal, wag naman nun, di ba? O sa mga nanonood dyan, wag dapat sa mga illegal. Dapat wag na wag legal sukin niya. Dapat legal na legal lahat. Kagaya ni Ma'am Gina, tingnan mo naman ang business niya. Ayan, nag-iwan sa kawai. Super bloom. Ayan, yan yung mga candidates ng Bikini Open. Ayan, sa lahat gusto pagpunta niyo dito. Ayan, napaka-sexy. Si Ma'am Gina, Bikini Open daw yata si Ma'am Gina. Si Ma'am Gina, oo, gusto ang ganda ng Katawan. Ano ba yung Perfect. perfect niya? Baka tingin ko mga 34, 24, 38. Wow! Ang laki kasi ng balakang. Oo, Coca-Cola. Massage. Yung balakang ikaw. Ano ba yung vital statistics mo? Hindi ko na alam. Sukatin natin. Meron ka bang tape measure? Take measure. Eh si Kuya Jeffrey may basta tingin mo anong vital statistics niya. Ay, ikaw na yun. Natatawa si Kuya Jeffrey. Ayun. Oo, so, ayan, matutugtog pa ang the perfect combination or hindi na po? Last set na yun, hindi na. Di ba napakinggan mo kanina kung nagpapahinga ka, Diyos ko parang naaalin ka talaga. Nakakaantok. Oo, nakakaantok ka talaga. In a good way, na parang ang ganda kasi ng boses. Ang gaan pakinggan. Example, isang linya. Tingnan Yung listen, parang gusto ko yung Ano may listen? yung feeling naman Ano may niya. listen? Yung Ilocano yun, yung listen ka man di ako. Ganon. Alam mo, konting lines lang. Konting kahit isang ano lang. Yung kahit anong kanta na po. Natatawa. Tumawa na lang tayo. Oo. Ayan, konting lines na lang. Konting lines na lang po. Konting line. Yung line. Hindi alam yung line. Oo, alam mo yung line. Sentence. Oo. Thinking about. Tama-tama, heaven. Balik ka na sa heaven. Oo, nakakaantok na nakakagaan na nakaka-relax. Di ba, Ma'am Gina? Kasi Ma'am Gina, relax na relax yan eh. Parang walang stress, Laglag na pa kasi Ma'am Gina, pag nakating ito, talagang tumatawa na nakahawak yung kayo ng DSLR niya. Ma'am Gina, sa picture. Ayaw niya. Picture mo ba? Pinabala mo pa? Hindi, Ang dala ng siya nag-picture. Kailangan din naman. Oo. Eh, si Kuya Jeffrey naman. kanina. Si Kuya Jeffrey naman. Hindi, sino pang Jeffrey dito? Ako si Jeffrey, pare, ano ba? Ayan, si Kuya Jeffrey, ayan. Kumusta naman po? Kumusta naman po? Okay lang. So, si Kuya Jeffrey dati, meron kang banda dati, Kuya Jeffrey? Hello. Marami siyang banda. So, si Michelle, hindi ka nagbabanda? Hindi na, acoustic na. Acoustic na lang. So, parang he's not bad. Hello? Gumalang. Ano? Tsaka parang hindi pang kanta si ate, parang hindi mo kang rakista. Ano? Pang cum laude, gano'n. Oo. Oo. Parang kaka-graduate lang si ate. Pa! Oo, diba? Graduation. Ang ganda, nag-ring medal niya. Asan yung hood? Wala, embarrass ang Messages lang. si outfit niya. Oo, si... Pero galing nila, no? Oo. Perfect combination. Talaga. Perfect. Kumbaga sa kapit alam coffee mate. Yeah. Pwede na tayo kumantahan. Lahat-lahat tayo. Lahat-lahat ay nagsama ka pa ng gusto ko talagang isama sa kahihiyan ng mga Ganun talaga, te. Damay-damay na to. Ayan. Paano ba yung ay, since na may tayo, hindi ko na alam mag-falsetto kasi yung boss ko Huwag ka na palpitate. palpitate. Ladies and gentlemen, ayan, we're with the Murphy and me with the perfect combination. On behalf din of Ayan, nawawala na ng logo. Nawawala na yata ng logo. Parang tayo nakakain. On behalf din ng perfect combination, congratulate ko din yung Core TV and of course Murphy and Jay. Ayan, so congratulations sa show ninyo. Dito. Everybody's alright. I wanna have a sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. The shades on their eyes and their knees so high that you can't even have a good time. Everybody loves to do it. Everybody loves to do it. Can you feel it? The thing we love tonight. It's not about money, money, money. We don't need money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about pride.
Yan. With Murphy. And Je, of course. They've been looking for, you're a superstar.